American cars gaya ng Ford at Chevrolet. Bakit ang mura ng mga second hand nito? Pag-usapan natin yan. Alamin natin kung ano ang problema sa mga American cars dito sa Pilipinas. Bakit bumababa ang mga resale value nila? Hello guys, ako nga pala si Carl, ang inyong lingkod. Capital K nga pala for Carl kasi madalas nagkakamali yung mga coffee shop dun sa pangalan ko. Pag pumunta ka sa mga forums at comment section ng mga nagtatanong kung bakit mura na lang ang mga second hand na American cars gaya ng Ford, Chevrolet at isama na natin ang mga lumang Mazda, makakakita ka ng mga interesting na mga sagot. Sabi ng iba, overpriced daw ang Ford. Sabi ng iba, hindi daw matibay. Saka yung mga American cars daw, mamahalin ang mga parts. Di daw gaya ng mga Japanese cars, gaya ng Nissan, Mitsubishi at Toyota. Gaano katotoo? Ford, found on the road dead, sabi ng ilan. Dahil madalas daw masira at mag-breakdown ng Ford. Sabi din ni Scotty Kilmer sa isang vlog na yung ibang parts ng Mustang low quality. At nabalitaan din natin na ang ilang makina at parts ng Ford ay inilagay din sa mga lumang Mazda. Nag-aalala din ang mga buyers na baka hindi din reliable ang mga second hand na Mazda. Although Japanese car naman ng Mazda, pero kung isa-search nyo sa marketplace yung mga lumang Mazda, mas mababa na din ang resale value kaysa sa Toyota at Honda. Nagkakaroon tuloy ng inflation ng presyo yung mga Japanese cars sa Pilipinas dahil dito. Parang cryptocurrency lang yan. Tumataas ang presyo ng isang bagay kapag nakikita ng isang tao na mataas ang presyo nito kaysa sa totoong value niya. Ang mga American cars, perceived ito na mamahalin ng parts, mahuna at hindi reliable. Yung mga European cars gaya ng BMW at Mercedes, perceived na parang iPhone ng mga kotse, mamahalin at pampataas ng social status. Sa kaso ng Japanese cars, perceived ito ng mga Pinoy na matibay, reliable at mura ang mga parts. Yes, talaga namang JDM. Number 1 sa Pilipinas. May mga issue din naman ang Honda tulad ng bulutong na tinatawag, sa bubong na pinapasukan ng tubig pag umuulan, head gasket, overheat at mga pintuan na hindi mabuksan dahil nasisira ang door locks. Mga Honda boys dyan sigurado makaka-relate. Isang issue din sa mga Montero dati. Di umano daw ay nagkakaroon ng unintended sudden acceleration. Bakit yan? O biglang atras o abante ng sasakyan na hindi makokontrol. May mga nagsasabi na driver error o design error lang ito dahil halos magkakalapit lang yung brake at accelerator ng mga lumang Montero. Pero ihabol ko lang baka hindi tayo sponsoran ng Mitsubishi. Mitsubishi number 1. Bumawi din ng Montero dahil naging mas matibay at mas maganda na ang mga sasakyan nila ngayon. Kaya hindi mo masasabi talaga na hindi nasisira ang mga kotseng gawa ng Japan. Kadalasan perception lang din ng mga mekaniko at owner ang reliability ng car brand. Kaya ang payo ng karamihan, kung gusto mong bumili ng second hand, mag-Toyota o Honda ka na lang dahil minsan mas mahal mo pa itong mabebenta at hindi masyado bumababa ang presyo. Example yung Civic SIR, 300k pataas pa ang benta ng mga to kung sobrang good condition dahil may demand pa ito sa mga addict sa JDM na mga car enthusiast, may active community at may historical factor pa yan. Napapag-usapan na ang bentahan ng sasakyan, pag-usapan natin ang pagiging salesman ng mga Pinoy lalo na sa kotse. Halos lahat ng kakilala ko na mahilig sa kotse, nagbebenta ng parts o nagbabuy and sell ng kotse. Kasama din ako doon syempre. Pero sa mga enthusiasts, hindi practical ang bumili ng mga American car brands dahil mababa ang resale value. Lugi sa buy and sell kahit sa mga parts. Pagiging practical nga naman at maparaan nating mga Pinoy. Mahal ang paggawa at mas mahal din kung imported pa sa Amerika o Europe ang mga car parts. Di gaya ng mga Japan cars, nagkalat ang mga parts nito kahit sa ang auto supply. Pati mga fake parts ng engine support na gawa sa gulong ng truck, kumpleto din dito yan. Nakikita din natin ang tibay ng mga Japanese builds sa mga surplus shops. Kaya siguro dumagdag din sa perception ng mga Pinoy ang tibay pagdating sa mga gawa ng Hapon. Mahilig din mag-recycle ang mga Pinoy pagdating sa sasakyan. Katunayan nga yung mga jeepney sa kalsada, ni-recycle natin sa mga naiwang cargo jeeps noong World War II. Pero alam nyo ba na ang mga jeep noong World War II ay naiwan ng mga sundalong American? So in a sense, yung mga jeepney na sinasakay natin ngayon, na perceive natin na sobrang reliable, ay inspired ng mga Amerikano. Kaya di natin masasabi na hindi reliable ang mga American cars in general. O diba, MacArthur lang malakas.
Okay, doon naman tayo sa mga good sides ng mga American cars. Dahil meron din naman magagandang American builds. Ang pinakamataas na rating ng American cars sa mga forums at comments na nabasa ko ay ang Ford F-150. Wala naman ako masyadong experience sa Ford cars, honestly, pero ito yung highest rated Ford car na nakita ko at sinabi din nila na halos indestructible ito. At sa opinion ko, magaganda ang design ng mga American cars tulad ng Ford at Chevrolet. Kung hindi ka car enthusiast, pipiliin mo naman talaga ang mga designs ng mga sasakyan na to. At yung Mazda 3 na medyo mababa din ang resale value ngayon, sobrang ganda din ang aesthetic design, lalo na yung rear area. Yung puwet ng Mazda 3, kailangan natin mag-i-honest, sobrang astig talaga nun. In conclusion, depende ang presyo ng brand sa perception ng bumibili. American, European, Korean, Japanese o kung anumang brand yan. Ang nagtatakda ng presyo ng isang brand ay ang market, community at historical value ng sasakyan. Yung lumang Supra nga hindi bumababa ang value dahil naging main car sa Fast and Furious. Yung DeLorean at Toyota 86 din, naging rare specimen na dahil historically tumatak na sa isip ng mga enthusiast at na-immortalize sa entertainment industry. Sa kasamaang palad, yung mga American cars sa Pilipinas, hindi pa yata nila panahon ngayon. Comment nyo sa baba yung feedback nyo and please like and share. At ang pinaka-importante sa lahat, subscribe. Salamat sa panonood. Carl here. Peace out.